Hey guys, Mike Insights here. Lahat naman tayo ay may goal or pangarap sa buhay. Pero bakit mas marami ang may tuturing na hindi successful kaysa successful? First, i-define muna natin ang successful. Base sa Oxford Dictionary, ang pagiging successful ay isang katangian ng isang tao kapag natupadan niya lahat ng pinapangarap niya sa buhay. Hindi nasusukat sa dami ng pera ang pagiging successful. Kasi kahit madaming pera kung hindi naman tayo masaya o hindi pa natutupad ang pinapangarap natin sa buhay, ay hindi tayo maituturing na successful. So dapat ang pinaka-goal ng bawat isa sa atin ay maging successful o matupad lahat ng pinapangarap natin sa buhay sa mabuting paraan. Kaya dapat magkaroon tayo ng tamang mindset para matupad natin ito ngayong 2021. 6 mindset na magpapa-asenso sa'yo ngayong 2021. Tara, pag-usapan natin. Number 1. Successful people don't take failure too seriously. Ang mga successful na tao ay itinuturing na ang failure ay isang opportunity para magsimula ulit at itama ang mga bagay kung saan sila nag-fail. Part ng success ang failure. Karamihan sa mga naging successful ay dumaan muna sa napakadaming failure sa buhay bago sila nag-success. Si Thomas Edison ay nagkaroon ng mahigit 1,000 na failure sa pag-imbento ng bombilya. Ang mindset niya ay ang 1,000 na failure ay parte ng kanyang experiment para madiscover niya kung anong material ang gagamitin para umilaw ng matagal ang bombilya. Kung na-discourage siya sa 10 beses na failure pa lang ay marahil apoy pa rin ang gagamitin natin ngayon para lumiwanag ang ating tahanan. At marahil hindi siya naging successful businessman and famous inventor noong panahon niya. Kaya ikaw na nanonood ngayon, never give up until you succeed. Sabi nga ni Soichiro Honda, success is 99% failure. Kung may pangarap ka or goal sa buhay, huwag kang titigil hanggang sa makuha mo ito. Kahit ano pang pagsubok ang pagdaanan mo, it's part of growing up. Ikaw dapat mag-decide kung ano ang magiging buhay mo, hindi ang ibang tao. Number 2. Successful people accept who they are and what they are about. If you keep yourself down, there's no way for you to move forward. Lahat ng successful na tao ay alam na ang pinaka-smartest mindset is self-acceptance. I-accept mo ang sarili mo kung sino ka. Alamin mo kung saan ka magaling at doon ka mag-focus. Kung saan activity ka nagiging energetic at feeling motivated. Clue na yan kung saan ka mag-excel at magiging successful. Sabi nga, follow excellence, success will chase you. Saang bagay ka ba magaling o nag-excel? Ang mga successful na tao ay naniniwala na binigyan tayo ng kanya-kanyang talento, talino, abilidad at hilig sa isang bagay. Ang dapat lang natin gawin ay alamin at i-maximize ang pag-develop nito. Number 3. Successful people set goals and work hard to achieve them. A goal is a dream with a deadline. Kailangan mong iset kung saan ka papunta at kung kailan ka makakarating. Kailangan malinaw sa iyo ang mga bagay-bagay na gagawin mo para makuha mo ang goal mo. Ibig sabihin, kung gusto mong makuha ang gusto mo sa loob ng isang taon, dapat alam mo kung ano ang mga pang-araw-araw na gagawin mo na related sa 1-year goal mo. Halimbawa, gusto mo mag-earn ng 1 milyon sa loob ng isang taon galing sa iba't ibang source of income, gaya ng active source of income o income na galing sa pagtatrabaho mo at passive income o income na galing sa negosyo o investment mo. Kailangan mo iset ang pang-araw-araw ng gawain mo at dapat alam mo kung ilan ang dadagdag mo na effort at oras sa bawat araw para ma-reach mo ang 1-year goal mo. Pag meron ka kasing goal, mas clear sa iyo ang mga bagay-bagay. Ano ang dapat na gagawin mo at ano ang magiging diskarte mo. Ang advantage sa pagkakaroon ng goal ay mas napipressure ka at namomotivate ka para ma-reach mo ang goal mo sa tinakda mong panahon. Number 4. Successful people don't leave things to chance. Ang mga successful na tao ay hindi umaasa sa swerte. Sila ang gumagawa ng sarili nilang swerte. Kung gusto mo talagang umasenso sa buhay, dapat ang mindset mo ay kailangan mo magsikap, magdiskarte at matuto sa mga taong naging successful na. Iwasan mo ang mindset na kaya sila umasenso kasi maswerte sila. Dapat ang mindset mo ay kung gagawin mo ang mga ginawa nila at pag-aaralan mo ang mga pinag-aralan nila, may posibilidad na darating ang panahon na magiging kagaya mo din sila. Number 5. Successful people are continually learning. Learning is a continuous process. Ang mga successful na tao hanggang ngayon ay patuloy na nag-aaral. Nagbabasa sila ng average na 4 na libro kada buwan. Umaattend sila ng mga seminars and training sa field na interesado sila at magpapa-asenso sa kanila. Open sila sa lahat ng advices at suggestions sa mga taong pinagkakatiwalaan nila. Wala sa kanila ang bokabularyo na alam ko na yan. Paulit-ulit nilang pinag-aaralan ang mga bagay-bagay na sa tingin nila ay magiging productive sila.
Number 6. Successful people adopt an abundance mentality. Ang mga successful na tao ay mas binibilang nila ang mga bagay na meron sila at pinagpapasalamat nila ito. Parati nilang sinasabi na madaming opportunity ang darating. Lahat ng problema ay maraming solusyon. Your thoughts create your reality. Base sa law of attraction, kung saan nakafocus ang isip mo, yun ang mangyayari sa iyo at sa paligid mo. Halimbawa, kung malungkot ka ngayon, nalalahanin mo yung mga oras na sobrang naging masaya ka tulad ng kasama mo ang buong pamilya mo, barkada mo o loved ones mo. Balikan mo yung moment na yun sa isip mo at mahahalata mo na lang na nag-iiba na ang pakiramdam mo. Kung ano yung feelings mo ng moment na yun ay almost the same yung feeling mo na ngayon. Lahat tayo ginagamit natin ang law of attraction, aware man tayo o hindi. Lahat ng successful na tao ay may abundance mentality. Inisip na nila ang mangyayari sa kanila pag na-reach na nila yung goal nila. Hindi sila sumuko dahil alam nila na mangyayari ang mga pinapangarap nila. Ang nangyari ay na-attract nila yung mga tao, pangyayari, activity na kailangan para umasenso sila. So law of attraction pa rin ang in-apply nila. Mga ka-insights, kailangan natin na patuloy na mangarap. Mangarap tayo ng malaki. Set natin yung goal natin ngayon na taon. I-maximize natin lahat ng God-given gifts natin. Huwag nating hayaan na mawawala tayo dito sa mundo na hindi natin natupad ang pinapangarap natin. Bawat isa sa atin ay binigyan ng katangian para maging successful, kaya dapat alamin natin ito. Kung nagustuhan mo ang video na to, mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa mga susunod na videos ko. Salamat sa panonood at stay safe always!